mahal ng gulay. Hindi ka magbili talaga kasi sila. Wala. Kumbang sa bayan. Ay, nante. Ano na din picture? Picture ba yan? Hindi mo lang. Picture mo lang ang picture. Magkaway ka na. Ayaw nga pala. Okay na pala yun. Hawakan mo nga. No. Kunin ko. Ano yung kunin mo? Pakuha na lang. Ako na magkuha. Anong kunin Yung mo? stand. Ikaw pala, ipagawa mo kayo sa drink. Sa bahay. Tagalog ginagawa mo ako. Galing pa kay Tita Binitaan na kung dalawang 5. Hindi. Akal na kayo. Oo, apat yun. Mungkin babalik na ulit. Ito naman din, no? Kausapin mo na sila. Live na. Hello po. Good morning po. Eh, nandito na naman kami sa Isla Verde. Isla Verde. Isla Verde. Ngayon, balik. Ganyan sana. Oh. Ang kamay mo, ang palikot-likot mo. Maulaw na rin yan sila. Hello guys, good morning. Tulog na si JD Nakatulog na sa kakulitan. Yan, nandito ulit kami sa Atilan. Hello Ma'am Josephine, good morning din Hello po. po. Good morning po. Live na live tayo ngayon. Wala pa tayong upload. Wala natin kita isa kung pupunta. Hello. Magpunta ba dito? Tawag dito ko na may soft drink din sa rep. Yung dalawa. Yung yung galing kay tita. Doon sa taas, ay sa kwan. Yung Coke Zero tsaka Royal yon. Yung tsaka sa Coke Zero. Hello, Tita Benita. Hello po. Good Ma'am morning. Benita. Magandang umaga po. Ingat po kayo dyan. Hello ate yan. Ano? Hindi makita. Kung hindi ka makapunta sa Bilay Juan, nagapunla baga siya. Bakit? Saan ka nagbigay ng biga? Hindi ko makita yung nilagay ko lang dito sa Ganda na tangan mo na. Hello, nakauwi na ba sila Dandian? Opo, tita, dito na po sila. Paggabi po ang gabi po yung gabi nila. Namiss namin kayong lahat diyan. Dagdagan mo na lang. Gusto po kayo dyan. Dagdagan. Sa January I-edit po, mo na. baka sakaling Dagdagan mo na mag-aalak lang. tayo sa January. Tapos patay. Hindi ako natabang na yun. Oo. Ma'am Marita, gandang gabi dito sa USA. Sa ngayon nanonood kami ng vlog nyo sa kubo noon. Sabi ni tita. Doon sa kubo. Tita, sa sarap Ay, naman hindi ng tayo niluluto. nakapunta pala sa kubo niya. Nagkasal naman. Magbalik mo naman daw sila next year. Hello ma'am, Bruce. Sir Bruce. Sino ba yan? Sir Bruce Bambico from Hawaii. Hello po, Sir Bruce. Good evening po. Bambi ko. Ayan. Kamusta na po? Gabi doon eh. Ako sa 20,000 viewers.
ka-DFL, sabi ni Ma'am Mariluca Gakaya. Yan, medyo nangangarag dahil wala na si Madonna. Nung Monday guys, medyo nangarag kami kasi sarado lahat ng tindahan dito, kami lang yung bukas. Tapos ilan lang kaming present. Kinaya na. Kinaya naman ang powers ng Teligaya. Talagang nasa yung Teligaya. Kularaw, nasa ilalim na ng lamesa. Nagkutukot yung tubo Wala na siyang niya. tipasin ng Monday eh. Oo. Ilan silang absent guys, 3. Kaya kinaya. Kaya. Pero pagod. Pero balda. Pero balda. Kaya Pagod pero ang balda. tuhod. Naga po sa Kaganda ng timing natin magdating kahapon. Natapos ko na. Oo nga. Pag nagbili ako ante siya rin mag-dinis na. Dalawang ka. Una naman, nagbili kayo, hindi man nagbili. Sa naman no. Baso si Musente pa sing eh. Hindi niya daw alam yun. Paano? Yan, shoutout po kay Ma'am Marlo Bakaya. Kay Sir Bok Paredes from Baras Lisa. Ayan, Manong Bartok, baka ngayon ko namin ibigay yung sa ngayon pa lang. Matagal naman. Kasi ilang araw guys, ilang araw po silang walang pasok. Tsaka yung ina-orderan kasi namin ng manok, laging ubos. Yan si Gayam, Gayam, good morning. Hello Gayam. Sir Gayen. Yung tito, hello po, kamusta kayo? Tito. Hi Ma'am Lloyda, Sir Robert. Yan. Ate Lloyd at Sir Robert sa kwan po kami magpapakain sa Friday. Nag-chat din kasi yung yung teacher na Friday niya lang dahil hindi niya daw nasabihan yung mga parents. Hello DFL ladies! Pa-shoutout naman sa asawa ko na si OG San Diego from Maryland. Yan. Hello po Sir OG San Diego from Maryland. Hello po. Kamusta po dyan sa Maryland? Ingat po kayo dyan sa mga ibang bansa. Ayan na si Gayong. Nanonood na si Gayong. Sir Gayen. Hello po watching from Seattle, Washington. Yan, shout out kay Sir Archie Apolonio. Yan, hello po Sir Archie from Seattle, Washington. Inabot ko rin ang live nyo. Good morning, DFL. Sabi ni Sir Bernard Santos. Yan, shout out Sir Bernard Santos. Yan, buti na lang naka-join ka today. Maya guys, mga kwan. Mga quarter to 12. Oh, 11:45 out na tayo dahil Sabi na sa kanila. maga kami nakapag-prepare ngayon kasi kundi lang nag-init-init naman kami ng ulam. Yung Lunes, gusto ko. Yan, shout out din po kay Sir Ricardo Aguilar. Yan. Hello po. Hello po. Giling-giling. Giling-giling. Sabi si Kuya Juba? Pintura pa. Daan? Kala ko natapos na. Yung gate lang din ang pinturahan. Kala ko Anong kulay? Pulo. Okay. Naputan niya pa nga ng buwangin daw yun. Ay. Doon na mag-aral sa GD. Nagpinturo kami kanina. Doon siya sa loob. Ginalaganin mo. Nagkulit-ulagan. Buti hindi rin nagsulat sana. Ang ginapalam na kanina yung mga bata. Sayang hindi tayo nakita sa rally last Sunday. Wala po, hindi po kami nakasama. Ate Unsang lang po at si Kuya Dan. Sabi ni Sir Juan. Wala po kasi kami masakyan. Walang masakyan. Dapat Bale, nanonood naman kami ng live. Peng, tanong ko lang, may boyfriend na ba si Gigi? Wala pa ho. Hey, sagutin mo na, Gigi. Ba't sa akin nyo pa itanong? Oh, siya na, ayan na, face to face.
Tapos, sino pang delegaya? Available. Si Ricardo Aguilar. Jay, pag may nag-send Ricardo Aguilar. Antipaseng. Available. Si si Sir Elmer. Oh. Yan, Hello si po Sir sa lahat, Elmer. pa-order. Pa-order po. Kamusta po sa lahat? Kamusta po kayo dyan? Ayan, anong orderin mo? Kamusta na, Sir Elmer? Kamusta Long ka naman time dyan? na. Ano ba yan? Malapit na ni kasal. Ha? Kailan? Kailan Year. po? Ikakasalan, imbitado ba kami? Imbitahan mo naman kami ah. Hinaan mo ngayon natin. Naunahan mo pa kami ah. Talagang matinik. Si, Diba nasa ibang bansa? Sa Vienna, Austria. Mag-order daw si Oh, sabi ni Juan. Sabi si ni, Sir Elmer na Jay. ano, Oklog. sabi ni si Virgie. May kapatid daw siyang Juan. Kwento niya na. Oo. Lalaki. Binata ay yung Oh, nanonood sa ating birthday ngayon. Hayan mo. Nanonood sila nila Ma'am Benita. Hello Ma'am Christine Meneses. Yung ano Good morning. niya. Why is Sir JD so tired? Tulog po tito. Ay tulog. Tulog po si JD. At makulit po sa ano kanina na pintura po kami doon sa school. Walang ginawa kundi ano. Hindi makapunta dito sa Nagpunta. Ito lang. Kuya Bile, makapunta dito sa ay mamaya? Hello beautiful ladies. Stay all safe and God bless us all. San Francisco, California. Healthy. Ano po? Kumusta po kayo dyan? Ikaw, Peng, may BF ka na ba? Wala rin. Wala pa rin po. Natawa ko kay Tito Ben, kala niya wala talagang asawa sa Piligaya. Kasi ano, hindi na pinapakita sa vlog. Lagi siyang nakakon pala eh. Sino ba? Ani ko ako yun. Sir Ben? Oo. Sino ba nga sino Ben? Ano yung asawa ni Ma'am Benita? Tinawag ko Sir. Eh, huwag mo na kong tawagin ng Sir. Hindi pa. Ako hindi ko maalis-alis kay Kuya Dube. Ha? Hindi ko maalis-alis yung kwa. Kasi ginatawag yung Sir Kuya. nga ron. Sabi ko. Diba? Pinagpagpundak ko mo yun. Sir Dube. Diba? Minsan ikaw Sir Dube. Hindi mo rin may Kamusta mga ka-BFL? Musta na ang inyong karinderya? Sabi ni Sir Ranilo Molina. Ayan. Ongoing naman po ang aming ano pa rin, laban pa rin. Kahit kunti lang ang kita. Sakto lang. Enjoy lang. Kita. laban lang. Ilang pan pa lang tayo. Mga ka-BFL, matanong ko lang saan ba si Billy dito sa Amerika? Kuya Bile, saan ka daw sa Amerika? Kuya Bile, San Francisco po San siya. Francisco. San Francisco. Kami ni Ma'am Marilu Gataya. Francisco, California. Buong bariyo na dyan. Wala pa yata kayong customer. One po, maya-maya po. May isa-isa lang po ngayon pag ganitong oras. Nawala na tuloy si Elmer oh. Sabi mag ano Hindi lang nang bida. Wala pa. mag-order hindi naman nag-order. Ay, magbibida. Wala ko yun ang Hindi ka mabala. Ivan Stens. Hello DFL ladies, pa-shoutout to Ivan Stens. Palagi kayong watch kahit hindi kayo naintindihan. Sabi ni Ivan, pinapakuan ni Ma'am Lita Rivers. Hello Sir Ivan. Oh, thank you so much po sa panunood. Ano po siya in this one? Hindi speak one. English. Thank you so much. Thank you po. Kamsahamnida. Tungan po. Ito pinakang doon, karton na kang kalay, kamay tayo. Ayun na oh. Ha ha ha, secret pa yun, ret. Binulgar ko na. Je, pwede ba ako manligo sa'yo kung walang magagalit? Wala po. Siya lang sa baga. Wala po.
Alam mo, karga-karga niya ng anak. He's so happy, thank you daw. Little. Ayan, laging i-shout out si Sir Ivan. Kasi lagi daw siya nang, kahit hindi na tayo Thank you naintindihan. sa panunood mo, Sir Ivan. Ivan? Ha? Pag nag-iilocano si Kaligaya, di ko maintindihan. Sabi naman, parang isa. Good morning po. Ingat po kayo palagi. Sabi ni Ma'am Jeneline Coria. Yan, hello po, Ma'am Jeneline. Ingat po kayo dyan. I always watch a vlog. San Francisco, California. Sabi ni Sir Fernando Milo. Thank you, Sir Bernard. Ay, Bernard. Ferdinand. Ferdinand. Ferdinand Marcos. Magkalapit pala kami kasi dito ako sa Bay Area nag-work pero ang home base ko ay sa San Jose. Valdivia. What happened? Student not out from, sabi ni Kayen. Ano pa po? Hindi ka magpampasid lang bilang na kayong dalawa. Nasa classes pa po ang mga bata. Mga kwan pa po yan, 12. Before 12. 11:30 po yung elementary. Ang ano po. Yan, hello po Sir Bob Van Orden. Yan, hello po. Hello po, Sir Robert. Ano po? Magandang tanghali po. Ingat po kayo dyan. Jay, ano FB? Add kita. Kaligaya po. Handsome JD, sabi ni Sir Ferdinand Estonelo. Thank you. Good morning, ladies. Wala po. Yellow. Anong menu nyo for today, mga ka-BFL? Sisig, hindi nawawala ang sisig. Mapaitang kambing po. Tapos, beef pares. Ano pa ba? Chicken joy. Pastel. Tapos na yung kilagin ang chicken pastel, yun din ang di nawawala. Chicken pastel. Ano pa? Chicken adobo. Meron pa. Oo naman. Ayun, masarap. Wala kaming gulay ngayon, guys. Doon po sa Kasi pag minsan yung gulay hindi na bibili, hindi na ubos. okay po pag paano. Walang tinda yung mga maliliit yun na Kanta. Pati sabi kay Billy, pasyalan ko kayo dyan. Pag uwi namin, namin pwede ba? bili daw, pasyalan ka daw. Pwede po. Available. Marilo? No problem daw. Pag sabi kayo dito, pasyalan ko kayo. Yan, hello daw kay, sabi nilang Loida. Loida, sis. Ma'am Loida. Hello po, Ma'am Loida. Magandang gabi po. Gabi din sa kanila. Ewan na. Saan ba sila? Ma'am Loida. Saan niyo kita yata? Teo, ay, good morning DFL. Manang Greta, are you planning to have more kids? Sabi ni Sir Teo S. Gusto ko sana dalawa, kaya lang Girl, your Teo. ito nga, ang hirap po mag-alaga. Nahirapan na ako. Hindi pa nga daw yan. Tsaka mga anak, takot na ako mga anak. Madali mo na. Madali ipagkuhan. Madali eh, pag sa inyo. Oo, dali na pangalawa. Pag-una lang daw. Then, last na siguro. Ano po si JD? Si ano po, nung Monday po, kasi Monday na nag-start na wala si Maduna. Monday kami nagbukas. Si Ate Joanne, saka si Unsang, eh wala po. Kami ni Peng nung nagkusi-kusina. Si Auntie Ligaya dito sa kusina sa labas. Si Gigi sa unan. Tulong-tulong po kami para ano,
mabuhang still. pero ngayon gayon nandito na si Ansang, asawa ni Dan. Kaya meron ng pan. Sige na guys, may work na ako. Ingat and God bless you all guys. Sige po. Thank you sir. Tulog na si Jake. Nabandok na siya. Nagsakbo-sakbo dito. Mas mahirap ang isa ang anak. Dapat mga 4. Ang lang ang anak. Ay, mahirap. Wow. Pwede lang magkuha lang ng anak ko. You have so many babysitters daw. Pintura namin yun. Ingat palagi di po ladies. Naka-live? Sleep muna. Oh. Hello po. Hello po Kuya Johnny. Benjin, kay Ate Remy. Balik na ulit kayo dito. Para masaya. Shout out kay Eric, Dennis, kapatid. Nenen, Cherry, Ate Vera, Araw-araw akong nanonood sa inyo. Support. Dito lang sabi mo by Delio. Benjing. Ito yung pandaw siya. Shout out. Sa God bless sa inyo. Marilo. Asawa niya si Marilo. Tama po ba, Ma'am Marilo or Ma'am Delio? Love you, Peng, San Francisco. From San Francisco. Wait lang po, nasa Pacific na sa Hello po sa 77,000 viewers. Ayan, good morning, good afternoon, good night. Kamusta daw sir? Sabi ni Sir Bob Van Orly. Pag uwi namin, pwede ba mamasyal Si dyan? Sir Sabi ni Robert. Ma'am Maria. Sir Robert. Pwede po. Anytime. Sabo. Basta magsabi lang po para makarek. Pamimisan po kasi ano kami. Talagang hindi ready. Hey, Hindi Joey, Girl Scout, Joey, Cub Scout. stay there inside. Naging handa. Sir Sabi Gayet. ni Sir Gayem, oh, hey Joby, enjoy your stay there. Ayan po. I'm enjoying po. Salamat po. Oo, asawa ko si Marilo Biden. Pero mo yung puwan na ito pagigaan. Hindi yung Ha? Oo, asawa ko si Marilo Baidel. Alam mo bang gusto mo? Okay lang mo? Yan, hello sa 81,000 viewers. Yan, hello po. Dagdag pa po. Gawin po nating 1K. Kasi magla-live na po tayo ng mayroon kami isang bale ng ukay-ukay dito. Mine! Mag-mine po kayo, charing. Joke lang po yan. Ito po extra small, medium. Hindi mo technology at large. Ayun po ang extra large na sa kusina. Yung taro. Anin. Atin. Kayo. Yung mga trabaho na magsaring daw ng Saan si Shalene Mer? Hindi mag-libre yan? Natulog na nga. Natulog na. Nagtan si Elmer. Si Sir. Ano yan? Si Sir Elon. FB mo. Tinatanong kami sa Ricardo. Oh. Di ano nga. Di ano nga FB mo. Pan po. Nabatilan Ginaling. Ito si Sir Baliktad Robert. Oo. Kamusta siya? Opo, nandun na po sa atin. Nandun na tayo. Sino sa inyo ang marunong magpanggalatok? Kasi sa San Miguel Pangasinan. San Manuel. Gaylay San atan. Manuel. Oh. Ang sabi ko? San Miguel. Ano Ikaw, lang di po? ba meron ka? Ano yung sabi niyo yung malayo? Gaylatan. Araw-rawe. Araw-rawe. Ayun lang din alam ko eh. Araw-rawe. Yung sabi niyo nga sa ligdag ano ngayon? mga tila. Ayun, ano? Marilag. Marilag. Arilog. Marilag. Nilidig nila arilog. Tangalan ko lang, galing lang ng Antila. Ang pawil, Ang pawilabong. pawila kabong. Jack, makita na ang tiligaya ko na nagayam. Nandito Magpakita po ka ako na. sa Dayen. Kumusta po? Doon na siguro sa Ate Joan sa Muro. Opo, nasa Antipolo na po.
Siguro December first week na siya makabalik. Kay Sir Supangan, kumusta ka dyan? Hello, Manong Kay Junior. Sir, ano na na natin? Supangan. Hindi sa. Si Sir Willie. Kay Sir Willie. Ingat po. Manong Kay- Bartek. Kading Manong Bartek, Manong Kay Ken. Manong Kit. Kay Kay Sheila Espanyola. At kay Manang Alexis. Alexis Kundara. Ano ba? Kadami kong nakalimutan. Ikaw, di pa sa isang natatandaan mo? Naganado Si Sir Eloy. Ano yung pen? Eloy. Yan kay Pauline. Sir Eloy. Hello Kay po. Ka Eloy Pauline. Who makes the best pork adobo? Auntie Ligaya po. Sabi ni Sir Robert. Who makes the Walang best? kong tagaluto ng adobo. Joke lang. May joke. Shoutout kay Dennis De Vera, kapatid ko taga Pennsylvania. Kay Kuya Johnny at kay Ate Rene. Diyan. Malamay mo ba? Kuya Benjing. Kanta kayo man, isin-isin, kasing Indigaya. Kanta ba kayo, sabi kayo. Pangit naman ang boses ko, sir. Akin ang gapoy trabaho yo natan live labat. Live labat. Ngayong hapon po, doon kami sa kabila. Akin ang gapoy trabaho yo natan live labat. Parang ganun yun. Akin ang gapoy ang lagi marmod na yun. Je. Katanik yung ano pares ya? Wala na, yung kambing na lang yata. Ay, wala na pare. Papaitan. Papaitan kambing. Ano ba yung finish press na kambing? Ano yung finish press daw na kambing? Anong finish press po? Pinapaitan. Maday? Pinapaitan nga. Pinalay. Malapit ba dyan sa inyo Mambura mga kapatid? Kung po mga 3 hours. Sarge. Hindi bang kayo kita dyan? Doon na lang po. Ay, hindi pa talaga sa kapatid. Hindi man kita oh. Layo-layo. Okay, sabi ni Sir Robert Anteo. Okay, that's what I want when I come for visit. Oh no. Yung adobo daw, kung sino lang yung adobo yung What do you want, sir? Pork adobo or chicken adobo or spinach adobo? Sampo. Kung magkita-kita tayo ho. Magkita-kita ho. Akong magluto ng adobo. Dalawa kami ni Gigi. Ne at the customer, go. Okay. Andun po na si Gigi. Kayang-kaya ni Gigi. Peng, may laman na. May laman na eh. Siyempre, alam wala. Pabiling papaitan mga DSL from Gina Tando. Murang muna 70. Good morning to you girls and good evening to us from Florida. Lloyda Booth. Yan. Hello po, good evening po dyan sa Florida. Dati Lloyda yata ito eh. Shout out po mga TFL ladies from Lipay, Buyang at
spaghetti, matcha. Gising ng ano, chabilog. Hello, pork and chicken with rice daw yung kay Kwan. Ano nay? Kay Sir Pala na Robert. pala yung cellphone yan. Patulog ako matriki pa, sikat ko. Ha? Hindi ko sila din, kita rin sila. Oh, sikat ko lang sa inyo, 3K. Tanungin ko lang dito na may sikat sila dito. Sure sir, no problem. Yung number Sabi niyo, ni Auntie Ligaya. We will cook you adobo and chicken adobo with rice. Good morning mga ka-DFL. Buti, nakaabot ng live. Hello po kay Ryan sa Buyaw. Kasyen? Meron. 3K. 3K magkano? 3.5 sila? 5 pesos? 500 agad. 15. 3.5. Ha? 3 isa? 15. Dito tayo tayo. Ay! Si April na magluluto ngayon ng mga recipe. Ano lang po ang tagay. Kaya ako nagluto ng ano, chicken pastil. Sa ating Gretchen nagluto ng sisig. Sante Ligaya nagluto ng kanin. Hindi, dumating na rin po sa atin isang kagabi. Kaya pumasok na siya ngayon. Mga chef, mga ma'am, alam ko magluto. Kanin lang ang alam namin lutuin. Kung talagang wala, ay kayang-kaya ko rin. Kahit ano lang. O mga halo. Kaya, ano kaya mo kung hindi Kaya ko kung ako. ulam lang ninyo. Oo. Pag pangtindahan. Marami yan, parang hindi ko alam eh. Yes, that's me, Lloyd Aban Ordin. My husband and I are watching you guys. Sabi sa atin, Lloyd Boot. Ate Lloyd, sa ano po kami magpapakain sa ano? Sa daycare, sa Friday po. Nakontak na rin po namin yung teacher. Dapat po ngayon, kaya lang sabi din po nung teacher, sa Friday na lang para masabihan niya daw po yung parents. Bali, ang iluluto po namin ay ano, isang fried chicken, spaghetti, tsaka yung drinks na chucky. Kung ano pa nga nila tayo yung inaabangan, kaya lang ano, magkaroon naman po kami din ng ano, mga bisita po kasi. Tapos yung pinagkukunan po namin ng chicken, ano, laging walang stock. Buti na lang may inabot kami ng linggo. Kung masarap, tikman nyo rin yun. Hindi ko yung gitikman. Sabi ko natin sa tikman natin sa Santi pa siya tayo tikman. Ano kan daw? Kulang sa bait? Oo, habatin siya. Buti nga din nagbabantay yung kapon. Kapon, hindi ko nadinig. Ayun po, ang kami ng kapon. Nabasa mo na yung kay Ma'am Lloyda? Lloyda po? Lagyan na lang nila ng kape. Lagyan, no? Mas mapait. May sariwa pa doon. Oh! Wala na, te! Ano pa naman siya? Nagbili ka rin. Nagbili ako muna. Oo, hindi na kami busy. Kasi naluto na namin kahapon, nagpapainit. Nung Lunes, Martes, yung pan kami. Bili mo na kami.
Hindi tayo masyado. Nandiyan ante. You're only one. My only one. Magpan ka din eh. Ante oh. Sorry. Buti yan makabalunang sa akin kasi kapal. Yan sa iyo. Ano kadilim niyo? Pabasa ko to sa'yo. Ito na oh. Good night, beautiful ladies. Sabi ni Sir, good night na. Ferdinand Espinelo. Kadep pa shoutout naman yung asawa ko at mga kasama niya sa dock facilities doon sa Stockton, California. Yan, pa-shoutout po sa asawa ni Ma'am Marilu Gakayam at ang mga kasama niya sa dock facilities doon sa Stockton. Yan, hello po. Asawa, yan, meron kaming customer kumakain. Gigi ang TikTok kay Manen with the two aunties. Ano pong gusto nyo Gayam? Anong gusto nyo pong TikTok? Yung gusto nyo po yung may dila, yung sa rep ni Auntie Ligaya o yung Pangit yan. o yung pan po? Tama Yung yan. ano ka ba doon? Maraming bago ngayong TikTok eh. Kaso hindi pa po namin naaral. Okay lang po kahit anong pan lang. Oh, pwede ka naman tipaseng. Si Auntie Paseng hindi nagasayaw. Hindi Oh, marunong. or orayan ni Gayam na baka makaturog manan. Okay na, madam? Madam? Sir, ang sipit ka. Diba? Gigi ang TikTok kay with Hindi ko alam. Ay baka yung sa may kanya ka na kinain ng manok. Chicken Joy. Tapos nagpo sa terminal. Aywan ko eh. Nahiya daw po sila kasi meron daw gayang pan, may kumakain, nahiya sila mag-TikTok. Anong hapon to? Ano yun? Okok. Okay, ano yun? Anything use your own discretion. Use daw. Napasa. Kahit ano lang Nandito daw, na, magdayan-dayan ka no. Magdayan-dayan ka no. Opo. Pabati sa dalaw kong anak, Mother Ay. Yan, shoutout po kay sa anak ni Ma'am Marita G na si Madel Karen na nasa Dubai sila. Yan, hello po! Ingat ka kayo. Kamusta po kayo dyan sa Dubai? Andiyan ata ni Manong? Babaeng dagayam. Nabandog ng Tiligaya. Tingnan mo naman yung Nabandog, naglinis dito. Naglinis. Nabandog, kaya wala sa kondisyon. Dito pa ako sa area. Pero kahit ganun kayo, fresh na fresh. Ano? Fresh na fresh. Ano? Hello, DFL ladies, naimbag nga daw yung amin dita. Ingat kayo amin. Shout out from Toronto, Canada. Yan. Hello po, Ma'am Bella Vergara. Sabi na ko na kung may pira ako, padala ko kagad sa inyo. DJ pa shout out yung asawa ko, si Marilo. At mga kasama niya sa Doc Kung Facility. magkapira nga ako. May sildo naman na ngayon. Nakuha ko lang. Yan, shout out po kay sa asawa po. Ay, shout out po kay Sir Marilo at ang mga kasamahan niya po dyan sa Doc Facility sa Stockton, California. Yan, hello po. Sige na ka-DFL, umpisa na naman work. Sabi ni Sir Bernard Santos. Sige po, magpan na po kayo. Yan, hello po. Sabi ni Ma'am Chloe. Nag-TikTok na gaya. Ito ko na Mga dantay. dalawa, Sabi sabi ni- ni Gayam. Tararan din na. Kahit ano daw. sayang lang. Ay video kayo pa shoutout naman ang Ibarra. Ano daw? JD po. Sabi ni Ma'am Chloe. Ano yan? Ay video kayo pa shoutout naman. Yan, shoutout po kay Ma'am Ann Gibara. Napa-shoutout po ni Ma'am Chloe. Hello po. Ay, magkano daw? Ano yung sa kanila tayo? Ay, Sunod ano mo yung 100 pesos mo? ito yung sama. 77. Hello. Duno. Hello po. Dalawang drink. Kalahating kanin. Hello po. Hello.
Hello po. Hi. Hi. Hi guys. Hi guys. Flying kiss mo sila. Head. Paano nga yung... Sana makapasyal din kami diyan. Ordig kami ni Aisha. Hello JD, wag pasuway dyan ha. Sabi niya, oh say hi to Tita Joanne. Come on. Hi Tita, we miss you. Nakakawala ng stress pag nanonood kami, lalo na si Daddy. Gustong gusto yung pagluto nyo ng gulay. Thank you po. Chloe, Ma'am Chloe. Meron. Ang tawa ko na. Ay, Hindi, wala eh. Puro kasi ganyan. Puro kasi ganyan. Nakapin na akong ba? No. Shout Ganun out na to to, my mura- husband mura yung Robert portable na tata. Van Ordin. Shout out kay Sir Robert Van Ordin at kay Ato Loida Van Ordin. Yan, hello po. Good evening po sa inyo dyan. Tita ay Ate Loida and Sir Robert. Nakakawala ng stress pag nanood kami, lalo na si Daddy. Gusto yung pagluto niyo ng gulay. Thank you po, Ma'am Chloe. Hello po. Mura siguro din ang kambing. Ano po? Makate! 4,000. Malaki na rin yung 4,000. Kambing. Nanonood ko. Hi mga sister. Hi po mga kapatid dyan sa lokal ng Antioch, California from Sister Hello, Carla. 11:30 na. Ito, From lokal ng Antioch. God bless mga sister. Yan. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa lokal ng Antioch, JD, no? California. Yan. Hello po Sister Carla. galing ito. Gagamitin niya. Ano mo yan pag makasim? Pa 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 ra, pa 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 para pa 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 pararap. Pararap. Pen, gano'ng kahaba itong tali? Ay, yung sa kalang. 5 metro yata. Pati itong talay. 5 metro. 15. 15 meters yan? Opo. Ito po. Karugtong na po ito. Kasi gagawin ko ng gano'n. Para hindi kayo pamitignan. Train titress, Sir Jun. Lupitan mo kaya? Yugo. No. Basta ano lang. Pwede, kumit na ano ka. Pang tahi. Oo, yun ang kailangan natin. Lupitan basta. Pwede siguro itali dyan, no? Hindi po na bukas. Lalagyan ko ng puli yan. Para hilahin sa baba. Hila. Para ito, hindi may ganun. Siyempre, gagalaw. Oo. Huwag po eh. Gagalaw talaga eh. Hindi pwede Hello, JD Pasaway. Sabi ko, bakit? Hindi mo? bukas. Wala na. Wala na po. Full day pa. Papa, wala na daddy. Ay, no, daddy. Wala na. Kasi daddy. Wala na. Wala na si daddy. Wala na. Wala na daddy. What are you looking at? Hi, JD. You're so grown up na. Flying God kiss. bless you Flying always kiss. Flying from kiss. Lita Rivers. Big boy na talaga si JD. Makulit na. Yes, 17 to ah. Dagdagan mo na lang doon na. Makulit na pasaway. Ay, naku. Pero kagabi, sandali lang, tulog na, no? Pagod, oh. Hi ka na dun sa vlog. Babay ka na. Bye-bye. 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 Hi, Tito. JD. Hi, JD. Tito. Flying kiss. Johnny. Flying kiss daw. Flying kiss kay Tito Johnny. Bye-bye. Yan. Babay na. Shout out po kay Sir Doc. Ay, kay Sir. Kay Dr. Alvin 2.0. Kay Christopher Paulson. Kamusta na mga lods yan? Okay naman po, Sir Christopher.
Tingin pero anak, isa 40 at isa 36, puro dalaga pa din. Wala pa din boyfriend. Shout out naman dyan, may beautiful na naman. Everyday po ako naghihintay ng upload niya, Ma'am Clarita Mega. Thank you po. Nagbablog ka lang po ngayon sa Antiligaya. Kaya kung madalit yung hindi na kukulilagan. That's okay. Para tumahimik. No more. Wala na. Up! Oh, Yan, Oh. line mo. Bitin, JD, bitin. dance ka nga. Bitin Oh, ka. head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Oh, dali pakita mo sa kanila, dali. Head, Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, Palakpakan agad, wala ka pa nga nag, ano? knees and toes. Eyes and ears, eyes and ears and mouth and nose. Where's your nose? Where's your nose? No. Oh, That's ears. JD, what color is this? Blue! Color blind siya, guys. Bawal. Blue lang kilala niya, blue lang. Kilala niya po, blue. Favorite color mo ang blue, ha? No more. Yay! KDFL, talaga saan ba si Mr. Joby? By the way. Ano bang pan mo, Kuya Joby, sa ano? Sa Hawa, ay, ay, ano yun? Arizona? Arizona. Phoenix, Arizona. Arizona. From Arizona. Phoenix, Arizona. Pero dito sa Pinas po, Wow. Monteclar sa Mindoro. Occidental Mindoro, Philippines. Laguna. Di ba kuya nagtira kayo sa Laguna? Oh, sa Laguna. Laguna. Okay, yun. Pero talaga original namin sa ano, Quezon. Fort Bonifacio. The port ngayon eh. Mayayaman doon. Yan, military dyan eh. Pagpinenta yan. So, wala na. Fort Bonifacio sa Manila. Yun, the port. Di ba kuya Tagig yan? Oh, Tagig. Inaagaw ng Tagig yun. Pero Makati yun. Nag-aagawan sila doon kasi laki ng pukang nag-aagawan sila. 11:27. Tapusin ko ito bukas. Lalagyan ko na yung kagato dun sa bahay. Ganun. Nagakon kasi siya pag walang ganun. Nagsasag. Sabi na may dakain dito. Lalagyan ko ng pulo ito. Dito ako makakuntay ng kubo dito. Nabenta na yata yun. Dito hanggang ngayon. Lakad eh. Kaya tawagan niya kahapon eh. Nabenta na guys, may nakabili na nung dito sa harap na. Kinakabahan na sa Antiligaya, baka magtinda na raw. Ito na lang. Wala pa yung mayari na ito. Nabuhay na yung ano, malunggay, naging tugkol. May ibang ging tugkol ko dyan yung maliliit, wala naging bunod niya. Isang nabuhay, yung isa yung nabuhay. Saan sinasabi yung thing? Nagundik. Ito ko yan. Ang damo, yung po sa labas. Say hi na. Hello po. Sa labas po yung malaking Nagapangan lang ng pan. Pati yung Hello sa po, tabi Tita Joanne. Hello. Oh. Hello po. Iko tayo ng mga nagundik. Count na. One. One? Wala count na eh. Kung wala katuro na nga dito sa kanya, magabilang. Count ko na. 1. Ready, count. 1. One. One.
Two. Balik-balik din yan. Balik. 4. 5. Diri, what is this? Malakpak ka daw na. Diri. Langot yan. Langot yun eh. JD, what's this? Booger. Booger? Burger. Booger ba? Booger. Ha? Booger. Burger. Booger. Kasi po. Snack. Silang word yun. Snack. Burger. Ah! Tanda mo lang burger. Burger. Hindi ko lang. Alisin mo lang yung R. Burger na. Head. Where's Head your na daw, head? head. Boo! Where's your head? Diri, Where's your head? Where's your head? Shoulder, shoulder, shoulder. Lady, what color is this? Color daw yan. Lady, lady. Ay, what color is this? Ah, this one, Diri. What color? Diri, what color? Color, blind talaga. Binubukin ka ng tita mo. Blue. Tapos puro blong ituro. Ito ang blue. Black. Diri. Diri daw. English mo din, English mo din. Tadi anak ng Antiligaya at Integrasin. Sa Antiligaya po ay 5. Ay, 4. Upang yung May masasabi. alam kaya tayo hindi namin alam. May kasawa niya. 4. Si Ate Paseng ay 8. Masayaw ka na lang, dance ka na lang. Kalahati lang pala yung sa Antiligaya. May binata pa ako, may dalaga pa. Wala nang taba? Hello po sa mga kapatid. May isang kiruli gaya, kala ko sila. Hello po sa mga kapatid. Lokal na San Jose from Kita yung siguro yung kondo, naduga. Carla lokal na. Oo, kinadisplay ko naman. Oo. Pero kayo, sobrang ito niya. Ay, ano, tunog dito pa nagdaan bata. Tik mo. May binili akong kunting sili dyan. Nagbili ka naman, sir? Ilan? Kaya doon ko kinasa ko. Wala akong bariya doon sa pala. Gepit ko, di bali 159 ako. Alam mo, wala din bariya doon sa may ko. Busot mo dyan, busot. Hala ka, hala Who's ka, that? hala ka. Who's that? Look. Come on, come on. Ala! Ha? 70! Ala! Hindi alam ko sa siya magpali. Wala, sige. Ha? Sino yan? Sino yan? Ako na, takot ko na. Yung takot ko na baba. Dito po na, dito na dyan. Kulay po sa ako. Ala! Who's that? Who's that? Ano? Yung paa niyan, tito ko natin. Ako kaya natin yung paa niya. Ala! Ala! Ala. Yay! Palakpak. Wala na. Pangit yan, ganti-ganti. Wala kayong bariya? Wala na. Hindi ka Gretchen. Ha? Papad ka Oh, Gretchen. doon na. 100. Yung ano tao. Kung maraming kukuha ko kayo sa'yo. Ayan mga ka-dragon, mag-out na tayo dahil ano na, labasan na ng estudyante. Ayan. Thank you po. Bye po! Bye-bye! Dito, dito. Bye po! Ingat po kayo.
Bye po, Tita Benita, Tito Ben, kay Sir Robert at kay Ate Leila. Bye-bye po.